yan. So, yan. Grabe, grabe, grabe talaga guys. Tingnan mo, kaya angatin mo nga. Last week, nagpunta ako dito sa Banawe. Yung mga magpapagawa dito sa Banawe, mag-iingat kayo kasi hindi pwede yung tiwa-tiwala talaga ngayon. Babantayan nyo yung gawa. Alam nyo ba na binayaran namin yung clip na sabing lalagay dyan? Hindi pala nilagyan ng clip, kahit isa walang clip. Dinikit lang ng kapiraso. Hindi palang kanin ang ipinandikit. Kaya ngayon pinalalagyan ko. Binabantayan ko talaga si kuya kung ilang clip ang ilalagay niya. Grabe! Kaya pala saglit na saglit lang. Nakita ko nakaangat na ulit. May space na. Ang shoutout naman dun sa may mga alagang aso. Pwede ba? Alagaan nyo yung aso nyo. Hindi nakakaganyan na. Diyos ko, baka ingat-ingat kong bumundol. Tapos ako binubundol ng aso. Kaya ganyan. O de gastos ako ngayon. Oo, ayan. Pero may mga aso ngayon dapat pinagbabayad pag nakaka-aksidente ng sasakyan. Kakainis. Ang shoutout naman doon sa mga taong pinagtitiwalaan, ano, dapat kayo naman gawin niyo ng tama. Kuya, isa pa lang nilagay mo doon, ha? Ay. Na clip, oo. Ano po 'yun? Isa pa lang. Ayun mo. Kalalagay mo lang. Ayun po, bakal no. Ayun na yung gano'n lang yun. Mahigit po yan dyan, ma'am. Tignan nyo, may clam. Sure ka dyan, kuya, ha? Tignan nyo, kumapit na nga po kanina. O, diba? Nagdidiwara ako tuloy kay kuya ngayon. Tignan nyo. Tapos, dalawang ganyan. Dito, tsaka doon. O, ako pa, mas marunong pa ako ngayon doon sa naglalagay. Dahil po doon sa mga taong mga... Oo. Dahil po doon, si ma'am. Hindi kasi nagtitiwala ka sa tao tapos lulukohin ka nila Tuloy ang init-init. Yun ang binabantayan ko. Diyos ko, sikat na sikat yung araw. Papakabilad ako din. Lager ka ba? Sabi na nga Diba? Nakakainit. Shout out. Ano bang pangalan ng shop nyo? Batang Manunggal. Shout out sa mga batang Manunggal. Batang Manunggal dito sa Banawe. Dito kayo magpapagawa sa shop nila. May contact number ako, so message nyo ako pag kailangan nyo. Ano ba nung pangalan picture mo? Marakit. Rara's vlog. Oo, tinta ko. Grabe. Uy! As in, grabe, pinabayaran sa'yo yung 8 clip, tapos biglang kahit isa walang clip. Wala yung pinabase. Sa kanya yung kakabitan, pero paparon. Ikaw pala kuya, walang base Hindi ma'am, hindi po yan. Yung isa ma'am. Ayan, nagkukulitan. Oo, RHA. Ayan, tingnan mo, kinukontrata ako. Kamahal. Hindi ko na nga iaan. Rara naman, vlog. RHA, RA. Oo. Raras. Raras. So may tumatawag nga. Yun lang yun guys, ha. Talaga lang umiinit ang ulo ko dun sa mga taong ganyan, no. All out yung tiwala mo, tapos biglang all out naman pala yung pagwawalang hiya nila. Shoutout nga po yung magsusyumay na yon. Bumili ako, gutom na ako, kababantay din Umapahan ka, ma'am? Then, Nueva Ecija. Ingat kayo, ha, dun sa mga pinagpapagawa nyo sa Banawe. Bantayan nyo, guys. Tingnan nyo, wag basta-basta tiwala. Minsan yung the more na alam nyo yung dinadaldalan kayo, sila yung gumagawan. Sarap ng haluhalo. Ay, ma'am, bili ka ma'am dun. Ma'am, 1,000 na lang yun. Napakamura i-ano nila yung... I-restore natin yung headlight. I-restore daw nila 1K. 1.5 nga po bigay sa inyo. Minamahalan mo kami. Hindi naman. Dahil naka-vlog ka ngayon, 1K na lang. Parang may pangkailan talaga, ma'am. Ayan, guys. Sige, mamaya babalitaan ko kayo. Doon. Kunin mo nga rin.